Yo mga kamao, pound for pound, sports nga pala. Ang legendary Manila Ice at iba ding arsenal ng pambansang kamao na nagdala sa kanya sa mundo ng kamangha-manghang imposible, pag-usapan natin yan. Ngunit bago yan, ay huwag kalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell icon for more pound for pound sports. Si Pacquiao ay kilala sa bilis at pagkakaroon nito ng lakas sa parehong kamao mula pa noong mga unang karir nito sa boxing. Bagay na nagulat nito ang mundo noong pabagsakin ang mga nakaharap na pambato ng mga dibisyon gaya lang nila Sasakul, Ledwaba at iba pang mga dekalibreng boksingero hanggang sa nakaharap nito si Erick El Terrible Morales sa unang pagkakataon na nagbukas ng natatagong armas na dinevelop ng trainer nito upang kumpletuhin ang arsenal ni Pacquiao sa dahilang bagamat nakitaan ng mga katangian ng bilis at lakas ng suntok ay hindi pa rin sapat upang talunin ang isang El Terrible Morales. Sa unang pagharap kay El Terrible ay nagwakas ito sa isang malungkot na pagkatalo kaya bumalik agad si Pacquiao sa ensayo upang i-improve ang footwork, balance, coordination, lalo na ang right hook since si Pacquiao ay isang southpaw na maaaring ang mabisang sandatan nito kay Morales at sa kahit sinong makakatapat sa susunod na laban. Nasubukan mula ng pawalan mula sa Pandora's box ang isang devastating weapon na lumapat sa katauhan ni Pacquiao at unang nasaksihan nung banggain si Hector Velasquez at ginamit bilang pinakamabisang armas upang tapusin ang palalong si Velasquez. At sa ikalawang pagkakataon ay ibang Pacquiao na ang makakabangga ni Morales. Sa pagkakataong ito, ang balanse at coordination ni Pacquiao ay naging buo. At ang upper body side-to-side movement nito ay malaking factor na nakatulong sa kanyang rhythm o paggalaw. Ang pag-improve ng feints and fakes ni Pacquiao ay nagbigay ng kalituhan kay Erick Morales. Makikita na pumeke si Pacquiao pababa, ngunit sumidestep pa kanan upang mag-jab. Sabay bumitaw ng short left sa inaasahang Morales na yuyuko. Ang mga anggulo ni Pacquiao ay nagbigay ng kahirapan kay Erick Morales para makapag-establish ng mga babatong suntok. Mapapansin din ang kahangahangang right hook o yung Manila Ice ni Pacquiao na laging lumalanding kay Morales. Dito mapapansin na nag-probe o nagpain si Pacquiao ng right jab upang imbitahan si Morales na mag-jab pumihit pa kanan. At pumihit pa kaliwa upang maibato ang Manila Ice. Dahil sa feints and fakes, nalito si Morales kung anong ibabato ni Pacquiao at binigyan ito ng kaliwa, sinundan ng kanan bago pumihit sa kanan ni Pacquiao. Dito mapapansin ang matagal ng armas ni Pacquiao na ginamit kay Thurman na patumbahin na ipapain ang kanan sabay susuntok sa katawan at babalik sa mukha na mabilis niyang nagagawa dahil sa mabilis nitong footwork at maiklose ang gap. Dito mapapansin ang isa sa mga pambihirang teknik ni Pacquiao na magpapain ng kanan upang imbitahin si Morales na tumapo ng kaliwa sabay bibitaw sa ilalim ng jab nito. At sa pagkakataong ito ay ganun din ang principle pero isang jab naman ang binitawan. Dahil expected ang counter ni Morales ay binigyan niya ito ng Manila Ice na short hook. Ang split entry counter ay madalas niyang gamitin ng pambansang kamao upang makalabas pagkatapos bumigay ng isang counter na jab upang maka-establish ng another position. At samantalahin si Morales habang hindi pa naka-establish ang position nito upang makatapon ng combo sa bodega at saka sa mukha. Isang sidestep sa kaliwa ni Morales dahil nabasa nitong kakanan si Morales pagkakataon bigyan ng isang right hook. Halatang halata si Morales na hirap mag-adapt sa bagong style ni Pacquiao. Gamit ang isang complete package na full arsenal na ibinigay sa kanya mula sa Pandora's box. At sa ikatlong pag-aharap ay lantarang
idiniklara ni Pacquiao kung ano ang ginamit niya upang talunin si Morales at walang iba kundi ang Manila Ice. Magpasa hanggang ngayon ay gamit nito ang Manila Ice sa ilang dekada nitong kampanya na hanggang ngayon ay hindi pa rin nababatid ng mga kalaban nito kung bakit ay dahil lang para maibitaw ang devastating left hand. Hanggang dito na lang mga kamao, comment down below your opinion. At bilang suporta sa ating munting channel ay huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe. Pindutin ang notification bell icon at piliin ang all. Hanggang sa muli at ito ang Pound for Pound Sports.